welcome back to my channel again. Sasagutin ko lang yung mga katanungan ng iba na yung mga kaibigan ko. Paano ba ako mag-edit ng videos daw kasi at anong apps ginagamit mo? Actually, ginagamit din ng karamihan. Ang KineMaster. Yan. At ituturo ko nga palang paano mag-slow mo, mag-zoom tulad nito. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Oh, yun. Simple lang naman gawin yan. Paano magdagal ng picture? Layer, media. Tapos hanap kayo ng dinownload nyo. Ako na-download ako kanina. Ito yan. Nilagay ko dyan. Tapos, dyan ko lang nilagay. Punta lang kayo sa layer. Doon nyo lang hanapin. Dyan lang dyan. Parang totoo. Diba? Pinaliit ko lang para di masyadong mahaba. Yan, okay na. Subukan nyo lang i-play. Play dyan. O, di ba? Madali lang. Sa pag-slow mo naman, hanap kayo ng portion. Tapos, stop kayo dyan. Stop. Split. Yan na. Yan. Dyan. Tapos, delete ko lang dito yung pangit kong muka sa kaliwa. Yung natira, yan na yung i-slow mo ko. Pangit, buti alam mo, pangit. Ulit. Ganyan lang. Mabilis lang naman kayo matuto basta lagi nyo ginagawa. Punta kayo dito. Split ahead. Yung naiwan yung video, punta kayo speed control. Yan. Slow mo. Diba humahaba? Kasi nag-i-slow mo na yan. Babagal yan kasi ganyan nga. Yan. Tapos, pe-play ko yan. Subukan kong i-play. Yan. Ganyan lang kadali yung pag-slow mo. Lalagyan ko ng music. O tatanggalin ko muna. Tapos, maghahanap ako ng music. At nakahanap na nga ako ng ito, Mr. Right. Yan. Tapos, add. Yung plus na nakikita nyo. Click nyo lang yan. Ibig sabihin yan, add. Hinahanap ko pala yung chorus kasi kakat ko yan dun. Hanapin ko lang chorus. Tapos, trim na naman tayo sa kaliwa. Yan. Kung saan kayo nag-slow mo, dyan yung pantay yung sounds nyo. Dapat chorus yan. Habang nagpe-play yan, may sounds na yan. Kulang yan, ano na lang. Filter na lang kulang. Sa paglagay naman ng filter, click nyo yung video niya na may slow mo. Yung slow mo niyan, click nyo yan. Ganito yan, ganyan. Tapos hanapin yung color, filter. Anong gusto nyo? Kasi yung gusto ko kahit ano lang dyan. Ano pinipili ko. Sa inyo nakabahala yan. So, yun. Ganyan lang naman kadali mag-edit. Kung masyadong mabilis ako, sorry. I-slow nyo na lang. Tapos stop. Ganyan na lang. Pasensya na kayo ha. Ganyan. At kung saan hanggang sa video nyo, i-cut nyo dyan ang sounds nyo. Ganyan. Ganyan. Tapos, cut sa kanan. Then add. Add nyo lang yan. Add. Tapos yan. Nakita nyo na diba? Sa pag-zoom naman, hanap kayo ng portion kung saan nakakatawang yung mukha. Tulad ng akin, nakakatawa yan dyan. Kinat ko, dyan. Yung maliit na videos na yan, click nyo lang yan, punta kayo dyan sa may cropping. Then, ganyan lang, ganyan. Tapos, i-zoom nyo yan, ganyan. Dalawang yung daliri. Yes, yun na. Ganyan lang kadali. Then, try nyo yung pag-play. Try nyo yung play. Yun, diba? Madali lang.